Lasing na naman ang puso ko sa kainom ng pag-ibig. Wag. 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 Halik mo ay Wag. tinikman ko'y napakasarap. Nag-iinit pag ikaw ang kayaka. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ulit sa pagmamahal mo'y naaadik kapag kapiling. Good news sa mga mahilig uminom ng beer dyan dahil lumabas sa pag-aaral na hindi lang pala puro negatibong epekto ang makukuha sa beer at may maganda rin itong dulot sa kalusugan. Ayon sa mga eksperto, ang tamang pag-inom ng beer ay maaaring magresulta sa malusog na kidney dahil sa taglay nitong minerals na nakakapagpababa sa posibilidad na magkaroon ng kidney stone.